Guys, so mapagpalang hapon po, andito tayo sa Binalonan. Magsushoot po tayo dito ng Labrador. Tingnan nyo guys kung aso ba to biik. Ayan, alam mo patining eh. Tingnan yung likod niya guys. Oh, ito yung patining na aso. Mixed breed ng baboy yata ito eh. Ang laki, grabe. 56. Yan, grabe, 56. Good luck sa tuhod ko guys. Sana hindi mabali. Alright, ang laki mo. Anong pangalan niya, sir? Blue. Blue. Wow. Yan si Blue guys. Sa mga gusto magpa-stud kay Blue, yon. Comment down below or contact niya na lang si ma'am. Nandyan sa screen yung ano niya, Facebook niya. Alright, ayun yung asawa ni Blue. Nako. Si Lala. Si Lala. Hello, huwag ka sanang malala Kasi malaki yung asawa mo ni Blue. Blong-blong nga.